Magandang hapon po mga kababayan, mga kailan, lalong-lalo na po sa mga OFW sa ibang bansa. Ako po ay magpe-prepare ngayon ng chicken, manok. Magmamarinig tayo para sa bake. Dahil meron na akong na i-marinate, papakita ko lang sa inyo yung mga rekado. Pero siyempre, nalinis ko na yung manok. Nagawa ko na hati-hati ko na rin. Ito po ang mga ingredients na ginamit ko. Meron akong Sprite. At saka bullseye yung pag chicken and ribs marinade. Saka yung durog na paminta. Siyempre, ilalagyan natin ng kunting ginisa para masarap. Ipapakita ko sa inyo yung ginawa kong na Ito na po, nakaka-ready na, i-marinate na lang. Ay, i-bake na lang po. Na-marinate na ito kahapon pa. Kaya medyo masarap-sarap. Sige, pe-prepare ko muna yung mga gamit natin na pang-bake. Ito po, nailagay na natin sa may pan. Ang gagawin na lang po natin ay lalagyan natin ito, kakaberan po natin ng aluminum foil. Ayan. Ito, mga kabahan, tatakpan natin ito. Ano po? Ang ating i-bake. Ayan. Pero bago ang lahat, i-set pala natin ng ng 350 ang oven natin. Okay, nasaan na yung oven? Ito po, bake. Ilagay natin sa 350. Muna. Hintayin natin na punta sa 350. Bago po natin ilagay itong bake natin. Yan. Pwede rin naman mga kababayan, gumawa kayo ng sarili niyong pang-marinade. Ayan, iba yung iba, gumagawa sila ng bawang, ng paminta, soy, saka Sprite. Yan ang gagawin nila. Pero sa akin, meron na akong Sprite, ready-made, at saka itong bullseye. Nabibili po ito sa department store. Chicken, pwede rin sa ribs, bullseye ang tinatawag nila ito. At saka, lagyan ko ng konting yung pampasarap. Hintayin na natin itong maging 350 yung sinet kong oven para saka natin ipapasok sa loob. Okay, mga kabayan. Ayan na mga kaibigan, 350 na. Kailangan na may lagay na natin dito sa loob. Dito lang sa dalawang palapag para matanggal. Yan. Balikan na lang natin after 1 hour, mga kaibigan. Check na natin kung pwede na.
kababayan. Init! Pwede na, tanggalin na natin yung cover. Medyo, natin ng konti. Tawalan natin yung tubig niya. Ito na, mga kababayan. Balik natin. Ibig lang natin ng konti. Tingnan natin, mga kababayan, kung naluto na yung binig natin. Pwede na siguro ito. Yan mga kababayan, pwede na yan. Okay, patayin na natin. At lagay na natin sa labas na natin. Pwede na ito. Ilagay na natin sa mangkok. Lagyan natin yung sauce niya para hindi matuyo. Kasi pag di natin nilagay ito, very dry. Maraming salamat mga kababayan at mga kaibigan sa pagsusubaybay nyo at panood nyo sa aking pagluluto. Ito na po. Yan na po yung chicken. Maraming salamat sa inyo. Nandito na lang po at sa susunod na ating
pag-vlog ulit. Maraming salamat sa inyo.